SeekKill Mixing Method. Ihalo ang isang pakete ng SeekKill sa 2 litro ng tubig. Haluan ng 1 hanggang 2 kutsara ng Use Plus at haluin mabuti. Magdagdag ng 14 na litro ng tubig. At ipagpatuloy ang paghalo hanggang 30 segundo. Bago isalin, tiyakin na dadaan sa sprayer filter ang solusyon upang maiwasan ang pagbara sa nozzle. Isalin ang hinalong solusyon sa sprayer tank. Halugin ang sprayer tank upang mas maganda ang pagkahalo bago i-spray. Spray ang solusyon ng pantay-pantay bago maglipat ng tanim. Siguraduhin nasa 1 hanggang 2 cm lamang ang lalim ng tubig. Ang SeekKill ay natural, kaya't maaaring hindi mamatay agad ang buhol, ngunit hindi na ito makakakain. Huwag hayaang mapasok ng tubig sa loob ng 3 araw mula sa pag-spray ng SeekKill.